And for today's vlog, mag-unbox po tayo ng Oppo. Guys, alam mo, first time ko pong mag-unboxing ng mga items kasi nga nauuso siya. And first time kong mag-unbox ng aking bagong phone. And pag bago ka pa sa channel ko, mag-subscribe, hit the likes, and subscribe, and all bells. Sige, basta yun na yun. Basta guys, huwag niyo kalimutan, i-love si MamaMedz. Uy, bakit naging ganito? Ay, sige. And for today's is, ito na nga po, no? Actually guys, ito siya is nasa around 18,000 siya. Pero, alam mo naman, ang MamaMedz, nangutang ang lola niyo daw. Ito na. Pala utang. Utang is real. Kaya unbox na natin siya. Sa YouTube. Ooh! Pak! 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 Ganon! Wow! Wow! And wow! Eto na po yung ang ginano ko po guys is kulay blue because ang paborito ng kulay ng MamaMedz nyo is kulay blue. Very taker talaga. So naman tinatanggal sa gilid pala. Tignan mo, ignorante! Open natin guys. Open natin. Ako excited ng MamaMedz niyo. Hindi na pinakita yung nasa ibang box. And syempre guys, ang mga freebies po nito is ito yung may mga accessories syempre. Ito siya. Naka type C siya actually. First time yung lola nyo, kaya medyo ignorante, no? Pagano nyo na. Ito po. And then may headphone, earphone. And then guys, guess what? Ang pinakamaganda nito guys is nung na-avail ko siya is oh my god, ang ganda niya. Guys, ang pinakamaganda nito guys, nung na-avail ko siya is may libre siyang headphone. Sony headphone. Tugs. And hindi lang po ito guys ang libre niya ha. May original na, libre pa siya na. Nasaan na yun? Where's the others? Power bank! Ding. Guys, ang power bank niya guys is ano ba to? 10,000 mAh. Guys, very original. May siya, ganito, may USB siya. Very original guys. Ano siya guys, parang nag-lucky winner si MamaMedz nyo guys kasi ang libre ng nakuha kong freebies guys is very original guys from Oppo. And ito
Na-excite ba ako, guys? Sa totoo lang, alam niyo yun. And may libre siyang, eto, alam niyo na, jelly case. Ito, may manual niya. Mga ano, 'di ba? Alam naman natin 'yan na bawat unit may mga manual talaga, may mga accessories na naka-include. Ayan. Ito, matik na 'yan sa lahat ng sa lahat ng mga phones, mga smartphones. May mga ano na talaga. Pero dito talaga ako na-amaze. Very, very. Kasi siguro nasa magkano na to ngayon. Hindi ko pa siya na-search kung magkano siya. Pero very original talaga siya, guys. And then natuwa ako sa eto. Thank you. And guys, thank you for watching Thank you for watching sa aking vlogs. Bye.